Good morning mga sano. I'm bound to Bohol, going home to my hometown. So nasa ferry na ako. Gano'n na ng motor. Kinarga na. So going up. Good day. So ayun, nandun yung motor natin. Sa 7 o'clock mag-depart tong ferry na to going to Tubigon, Cebu, Tubigon. So nandito tayo sa Pier 4. Ayun yung Robinson, so lapit lang. So dito tayo sa taas. Good morning. P. Myers? Asa man na? Oy, Tagalog ka ha? Bohol, taga Bohol ka? According to the passengers, the management staff from Flight Shipping Corporation. So yung crew dito taga Bohol. Siyempre. Ayan. It's been 2 years since my last travel. Ayan. We're moving. Bye for now, Cebu. So papunta tayo ng Tubigon Port mga sano sa Bohol. Stay tuned. So mamaya-maya ng konti mga sano, madadaanan natin yung bagong tayong tulay. O hindi pa na tapos na tulay. So ayan. Cebu City to Lapu-Lapu Expressway. So kakaalis pa lang po natin mga 5 minutes ago sa pier. Kaya so it takes almost 2 hours pa to reach Tubigon Port. So ayan. May durante Cebu. Di pagkali na kay na this way samok. Diba? Pagkali ra. Ano yung mga turista ba? Durante. Huwag mo nakagawa sa kasino.
Hindi pa yung mga bata. Natangtang ang pilita. Sura na ni video na. Pwede na mga bata. Dalpita. Ay, kapo niya. So yan ang view ng Cebu City mga sano. Ayan, kitang-kita pa yung tulay. So ayan. And also the mountain part of Cebu City. Unti-unti nang na-develop. Mayroon ng mga subdivisions. Ayan. So itong area na to is South Reclamation Project or SRP. Nandito yung ngayon yung malaking SM Seaside. So again mga sano, we're bound to Bohol, Tubigon Port, via Tubigon Port, Tubigon, Bohol. So stay tuned. So mga 10 minutes na mga sano at rating na natin yung Port of Tubigon na yun. So malapit na tayo mga sano sa Tubigon, Port of Tubigon. So ito nga pala yung itsura ng ano natin, yung ferry. Ayan siya. Tamang-tama lang yung karga. May mga space pa pero siguro for 10 cars na lang siguro. So ayan na, malapit na. Kitang-kita na yung bundok. So stay tuned mga sano. So nandito na tayo sa Tubigon Port mga sano. Nasa Bohol na ako. Yehey! After 2 years due to pandemic. Ngayon nakauwi na ako. Ayan, Port of Tubigon. Here we are. Stay tuned lang mga sano ha. Kasi papalabas na tayo, baka may mga checkpoint pa. Welcome to Bohol.